AssalamuAlaikum Waramatullahi Wabarakatuh. So nandito tayo ngayon sa SM Uptown Cagayan de Oro City para magtanong-tanong. Simula na tayo. So inshallah magtatanong-tanong tayo dito sa mga tao dito, sa mga non-Muslims. So dito tayo sa crossing talaga ng mall. So dito siguro pwede tayo magtanong dito pero medyo maingay. Yun. Nagmamadali ba kayo? Ha? Nagmamadali kayo? Mayroon akong question and answer tapos pag nasagot nyo Hindi kita maririnig. sorry. Dito tayo. Yung first question natin. So, first question po natin. Ano po religion nyo? Religion? Catholic po. So, as a Catholic, why do you think Muslims do not celebrate Christmas? Because they have different culture than us. Different culture? Yeah. Ano nga yung question? Why do you think Muslims do not celebrate Christmas? Parehas din sa atin na kuya. Mga ay, iba't iba po yung belief nila doon. So, But we respect it. kasi yung iba, sabi nila, because Muslims do not believe in Jesus. Do you believe Muslims do not believe in Jesus? Actually, I have a friend na Muslim and she said na we have God. Pero lahi ay iba yung tinatawag. Allah yung sa kanila, sa amin ay God. Which is, pareho lang naman. Same ay iba lang yung practices. Iba yung Ang importante, nag-believe kami, may tawag kami sa kanyan. May tawag kay so almost ano siya, no? Almost right yung answer mo. Pero ang isang answer talaga sa first question is dahil yung December 25, sabi nga ni Kuya Kim, hindi talaga yung exact date na pinangalan si Jesus. So Muslims also believe in Jesus, pero not as God, but as one of the most powerful prophets like Moses, Noah, no? So Abraham. So he is one of them. Muslim also believe that yung pinanganak si Jesus, Virgin Mary. Alam niyo ba kung bakit? Ito yung question. Bakit yung mga babae na Muslim nagsusunod sila ng hijab? Kasi respect themselves. Yung pinaka-main answer Ang holy sa kanila yung buhok. Final? Final? Yun Hindi, may clue na eh. Sinabi ko na kanina yung clue eh. Yung about sa virginity ko yun? Oh? May clue na eh. Sinabi ko. Nakasabi ko na. 100 pesos. Bakit sila nagsusuot ng hijab or yung cover? Hindi nyo narinig yung clue. Kasi ang model ng lahat ng babae, sabi sa Quran, si Mama Mary. Si Mama Mary. Oo. So, siya yung model. So, kaya suot siya ng hijab kasi siya yung model. Kahit hindi nasagot, bigyan ko na kayo ng consolation prize na 100 pa rin. So, thank you for Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Participation, diba? Ako kami, pero salamat sa premium ka? Chloe. Eliza po. Thank you, Chloe and Eliza. Salamat po. Thank you. Well, parang Japanese boy. So, mashallah, at least meron silang natutunan. So, mashallah. Saan Jake ko dito? Right na dito? Jake ko dito? Naunahan tayo ng kanina. Why do you think Muslims do not celebrate Christmas? Why do you think? Muslims do not celebrate Christmas. Kuhan siguro sa hindi sila ko sa Jesus siguro. Lahat na lang kan. So bili sila katukan Jesus. Lahat lang. Alam mo lang kan. So wala. Mo din naman kan. Hindi sila sa Christmas. Sa mga religion. Pero hapit na siya na correct. Pero na lang siya i-convey. So ang kandidato is ang mga
Muslim, gatuog gyapon sila kang Jesus. Oo. Gatuog gyapon. Pero dili lang sila gatuog nga si Jesus God. Bali ang ilang pagtuo is si Jesus isa sa pinakagamhanan nga prophet na ipadala sa God. So, ang mga Muslim gatuog sila nga si Jesus Christ gipanganak siya nga virgin ang mama. So, si Mama Mary kay siya man, si Mama Mary mo ang modelo sa tanang kalabaihan ng tanang mga Muslim na babae, magturong sila. So, isa po na munang dili gato ang mga Muslim, dili sila ga celebrate of Christmas tungod kay, di ba, bisag si Kuya Kim na, yan naman ikuan mo. Ang December 25, dili din siya ang exact date sa Christmas, sa birthday ni Jesus Christ. Si Jesus Christ, dili siya ga celebrate of birthday. Ang si Abraham, si Moses, wala sila nag-celebrate of birthday. So, ang ga-celebrate of birthday, sila Piraon, sila Pilato, sila Herodes, dili sila Jesus. Kung bisan ganyan ka ng pagbalsamar sa patay, hindi sila gabalsamar ba? Si Jesus, lubong gabalsamar. The same sa mga Muslim. So, diyan yung makita na si Jesus day, Jesus sa kamuslim. So, salamat kay Kuya. Salamat kayo. Thank you kayo. Saan pangalan mo Kuya? Ganit sir, ganit. Oh, thank you kay Sir Kenneth. Thank you. Since palobat na po yung so AssalamuAlaikum. Since palobat na po yung battery natin, karoon naman po tayo for the last time. So, inshallah, bismillah. Meron tayong question and answer for 1 minute lang. For what na? For vlogging. Pasensya na po kasi yung television lang po. What kind of question for you? Okay lang, for 100 pesos lang. For 100 pesos lang po. Ay, Okay lang po? what yung questions po? May question pa ba? Ah. Sige. Yung question po natin ma'am, ano lang siya, about sa Pasko. Kasi di ba parang 2 days na lang, ay 1 day na Pasko na. So, dispiras po ng Pasko po ngayon. Dito po kami sa SM Uptown, Cagayan City. So, ang tanong ko po ma'am, anong religion mo? Catholic? Yes, ma'am. Catholic po kayo. Isa din sa aming pinapaniwalaan is Jesus was born of a virgin. So, virgin po yung mama niya, si Mama Mary. At we respect Mama Mary. So, meron po siyang chapter sa aming Quran. So, ang tanong ko po, may clue na po ba? Why do you think Muslim women nagwe-wear po sila ng hijab or cover? Hulaan nyo lang po. Like for conservation? Malapit na. May clue na nga eh. Nabi ko na. Sirit na. May clue na, sinabi ko na. Sirit. Sinabi yung friend ko before. We don't really have Muslim friends. Dahil Sirit. Ding ding. So, dahil because sabi sa Quran, ang modelo ng lahat ng kababaihan ay si Mama Mary. So, kaya, diba? So, thank you. Anyway, magbibigay pa rin po ako ng consolation prize. Thank you so much. Thank you. That's for your study here. Ha? My study. So, mashallah, sana may natutunan sila no. So, sa Dawa Bisaya ang among Facebook page. Sa? Dawa Bisaya. Ikuan ra gud boss research man Sa Facebook page na lang boss. Hello vlog. Welcome guys. Ayan. So, AssalamuAlaikum. What's up mga manana? So, yan, what's Shout out up? dahil sa Davao. Shout Taga out sa Davao. Davao, tsaka sa Davao City. Mashallah. So, nabagyuhan daw sila doon? Oh, wala man kasi sila nabagyuhan dun sir. Wala kayo sa Cebu lang ba? Sila nabagyuhan kani. Grabe no. Oy, nabagyuhan lang Bagyuhan sa naman. Pwede ka mawagan sa kwan ma'am? Actually, nabagyuhan din eh. Pero okay naman ka na may sponsor baruto.